ko lang taga rito itong mga to. Kailan ko sila eh. Diba? Ba't kaya? Feeling ko lang yan ha. Hindi ko alam kung totoo. Pero parang taga rito. Kailan eh. So huwag na natin patagalin. Let's give it up para sa kanilang music program, mga kwentong musika at himig ng Pasko. Let's welcome the North Revival!